Isang puting bato mula sa kweba, nagtataglay raw ng pambihirang lakas at kapangyarihan. Hello, what's up? Your Bhes here. Sa video na ito ay pag-usapan natin kung ano nga ba ang Bato Omo, ang mga taglay nitong kapangyarihan at kung papaano nga ba matutukoy kung mayroon itong bisa. Kaya kung bago ka pa lamang sa aking channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ano nga ba ang Bato Omo? Ang Bato Omo o tinatawag ring mutya ng kweba o batong engkanto ay isang uri ng maputing bato na kadalasang makukuha sa loob ng kweba. Pinaniniwalaan na ang batong ito o Bato Omo ay isang mabisang pananggalang o gamit, lalo na ng mga antingero o mga manggagamot. Ang Bato Omo ay kadalasang nabubuo dahil sa konsentrasyon ng calcium salt na lumalaki sa paglipas ng panahon sa tulong ng malumanay na daloy ng tubig sa loob ng kweba. Kaya ito ay nagiging makinis at makinang. Subalit mayroon din namang ibang hugis ito at minsan pa nga ay maaaring magaspang kung inyong hahawakan. Karaniwang 1 hanggang 20 cm ang diameter ng bilog ng mga Bato Omo. Ayon sa paniniwala ay nagtataglay ng kakaibang kapangyarihan o agimat ang batong ito. Kadalasan itong ginagamit ng mga manggagamot upang magtaboy sa mga masamang elemento o itim na mahika. Inilalagay ito sa isang basong tubig, pagkatapos ay pinapainom sa mga may sakit. Ang Bato Omo rin ay sinasabing swerte sa sabong kung ipapahid sa balahibo ng manok o ipapainom dito ang ipinagbabaran ng Bato Omo. Kung ang mag-asawa naman ay hindi magkaanak-anak, ay inirekomenda rin ang pag-inom nito bago sila magsiping. At ang pinakamalakas nitong gamit ay ang kunat at kabal, na sadyang mapapasa iyo kung magtatangan ka ng batong ito. Kunat ng balat upang hindi katablan ng anumang matatalas na bagay gaya ng itak. Narito ang ilang pamamaraan upang malaman kung tunay ang iyong hawak na Bato Omo. Una, ibalot ito sa isang plastic at subukang sunugin. Pangalawa, itali o ibalot sa hibla ng buhok at pagkatapos ay subukang sunugin o itapat sa apoy ng kandila o lighter. Pangatlo ay ilagay o ibalot sa isang tela at pagkatapos ay martilyuhin. Kung hindi ito masunog o hindi masunog ang plastik o buhok at hindi rin ito mabasag, ay tunay ang inyong hawak na mutya. Subalit ayon naman sa siyensya, ang Bato Omo o cave pearl daw ay talagang hindi na maaring masunog, sapagkat naabot na nito ang kanyang maximum oxidation state o pagkasunog. Sa makatuwid, ay puro calcite na ang Bato Omo. Hindi rin umano ito madaling mabasag sapagkat ito ay binubuo ng calcium salt na mas matigas pa nga sa ating mga ngipin. Subalit gamit ang quick lime ay maaari itong mapino o ma-decompose. Kadalasang makapangyarihan ang Bato Omo hindi dahil sa taglay nitong natural na bisa kundi sa mga dasal o orasyon na ipinapakain dito. At higit sa lahat ay ang matibay na pananalig at pananampalataya ng sinumang nagtatangan nito. Tandaan na ang pananampalataya pa rin sa ating Panginoon ang siyang makapangyarihan sa lahat. Pagkaminsan nga lamang ay mas pinalalakas pa natin ito gamit ang mga agimat at anting-anting. Sana ay nabigyan ko kayo ng kalinawan at dagdag na kaalaman sa Bato Omo. At sana ay may bago kayong natutunan sa video na ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Hanggang sa muli, para sa mga kakaibang kwento ng kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong Bhes, para sa Bhes TV.